Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel. Panibagong araw, may panibagong mukbang. So ngayon po mga mamshi, ang ating imumukbang ay cravings ihaw-ihaw. Ayan, nag-crave na naman po ako ulit ng ihaw-ihaw mga mamshi. So meron po tayong isaw, bituka ng baboy, tenga, hotdog, ulo ng manok, barbecue, and bulaklak. So, ayun po mga mamshi, bago po tayo magsimula ay manalangin po muna tayo. So, ayun po mga mamshi, and meron pala akong sabaw ng dito, sinigang na bangus. Linis na po yung aking kamay, and this EATZ. Mag-unang subo pa tayo dito mga mamshi. Ang unang subo po para po sa inyo at sa lahat ng nandito sa aking premiere. Kain po tayo. May dugo pala. Betamax, nakalimutan ko mga mamshi. Yep. Kain pa tayo. Isaw. Dami kong kanin. Shoutout pala kay Ate Mildred, yung pinagbilhan ko nito. Masarap yung barbecue niya. Masarap yung iyaw-iyaw niya. Lalo akong nagutom doon sa minukbang nila ni Sis Sibilia Farm Vlogs nung isang gabi. Nakakamiss talaga yung yung ihaw-ihaw. Lagay na natin sa suka para mababad siya.
Taglamig na mga mamsi. Sana okay kayo. Tenga. Bulaklak. Isaw ng baboy. Ano? Ito tayo sa ulo. Sarap ng utak.
Last na. Papakin na lang natin mga mamshi. Wala na akong kanin. Kanin. So, ayan po mga mamshi, tapos na po tayo kumain and may natira pang chicken head and bituka ng baboy at saka tenga. Hindi ko na rin siya kayang kainin kasi wala na akong kanin and syempre busog na po ako. Ayan, ubusin ko na lang yung nandito sa sawsawan ko and magpapaalam na po tayo. So, ayun guys, tapos na po tayo kumain and thank you so much po sa lahat ng nandito sa aking premiere ngayon. Shout out po sa inyo. And thank you so much po sa mga silent viewer at saka syempre sa aking mga ka-team solid mukbanger and syempre sa team replay. Maraming salamat po sa inyo. So, ayun guys, kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. Paki-bell all nyo na rin para ma-notify po kayo every time na mag-upload ako ng mukbang. So, ayun po mga mamshi. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po and God bless you all. Bye! Ingat po kayo.